Ikaw ba ay sawa na sa kulay ng motor mo? O di kaya parehas lang tayong napilitan bumili ng kulay ng motor na hindi naman talaga natin gusto? Ito ay dahil nga sa walang stock ang kasa ng kulay na talagang gusto mo. At sasapit ang mga gabi na mahihirapan kang makatulog dahil nabalitaan mong mahal ang magpalit ng kulay ng rehistro ng ating motor. Kaya relax ka lang dyan dahil ituturo ko sa iyo ang tamang proseso sa pinakamurang halaga at hindi sa nakasanayan mong fixer na talagang kawawa ka. Okay, tara. Ngunit bago tayo pumunta ng krame, siguraduhin nyo lamang na nakalagay na ang flarings na gusto ninyong kulay sa inyong motor. At dalawa sa pinaka-importanting papeles na kailangan ninyo ay ang inyong original copy ng OR at CR. At sa mga magtatanong na walang hawak ng original copy ng Certificate of Registration, ikinalulungkot ko, ngunit hindi natin mairerehistro ng palit kulay ang inyong motor. Makukuha lamang ang original Certificate of Registration kapag ang inyong motor ay cash basis at pagka sa mga installment naman dapat ito ay tapos ng bayaran. Gate 3 sa krame ang inyong unang papasukan. Motor Vehicle Clearance Division. So, diyan kayo papasok. At pagdating dito, ang una nating gagawin ay kumuha ng notary or magpa-affidavit ng change color. At pagkatapos ninyong maibigay ang lahat ng hinihinging dokumento sa express lane, ay pwede na tayo magbayad ng halagang 315 pesos. At pagkatapos nito ay pupunta na tayo sa stencil area. Pro tip lang, pagkatapos lagyan ng strip sole ang inyong chassis, siguraduhin nyo lamang na babanlawan ng maayos ito at saka ninyo pinturahan. Dahil sa case ko, kinakalawang talaga ang inyong chassis kapag tinanggalan ng pintura gamit ang strip sole. At pagkatapos mong maibigay ang mga dokumento mula sa in-stencil, maghihintay ka na lamang ulit tawagin sa clearance window. Right, so guys, pauwi na tayo. Nakuha na natin kay Sir sa releasing. So dito nyo rin final kukunin dito sa window na to. Sir, thank you. At pagkatapos sa krami, ay pwede na tayong dumiretso sa LTO upang ipa-update ang record ng bagong kulay ng ating motor sa ating OR. Ano gagawin dyan? Change color po. Change color lang. Apo. Walang kasamang rehistro. Wala naman po. So ayan guys, uulitin ko, palit kulay lang ng motor ang ating binabayaran ngayon sa LTO. Hindi ko sinabay ang mismong rehistro ng ating motor dahil hindi pa naman ma-expired ito. At kung mapapansin mo, sobrang bilis na lang talaga ng proseso pagdating dito sa LTO. Siguro naman mabubuo na yung desisyon mong makapagpalit ng kulay ng inyong motor. Dahil hindi ka naaasa sa budol na fixer na magbabayad ka ng 4,500. Tiyagaan lang talaga. Kailangan mo lang maglaan ng sarili mong oras. Dahil ang matitipid mong halaga sa binayaran mo lamang na 625 pesos ay pwede mo na itong magamit upang makuha ang pinakamimithi mong kulay ng iyong motor.